mga sir, this is OX. Ngayon nandito kami sa ating barangay ganito. Sitio Tirador, Barangay Cansilayan, Putotan. So ngayon mag-testing na si idol natin, PINAS Audio Classic of Team Turbo. So yan si pare natin Kyle. Yo boss. Mas shout out daw. Shout out from Toronto, Canada. True ball. True ball. Wow. Yung boss. Shout out sa mga grupo da. Ayos ah. So ngayon mag-testing kami kasi ano na ng bukas na to no, Otso? Boss. Bukas na lang yung ano nila yung battle sa next day pa pala mga ano sa abangan nyo sa Concepcion ni Lilo may ano may battle sa. So ngayon may konting troubleshoot lang muna kasi may ano patagal raw hindi na umanda kasi yan yung problema kung I-try na gid yung live boss kung Mayo ang patagal hindi nagamit yung gamit. Marami pang troubleshoot na kailangan. So yan yung setup nila. Ito yung bagong ampli nila oh. Kaya pa naman battle pre no? Kaya pa naman. Ito hindi pa to na-try na yan no? Yung kabaong amplifier. Yung sinalaba ka live man. Ayan, so mahabang amplifier yan. From Hurricane MA 3.0 30.0. Naka-bridge po yan. Yan siyempre yung Team Turbo processor. Kamay of Team Turbo. So, inaayos pa yung yung miday kasi may nagsushort na wiring. So ito yung box nyo, ayan. Naka gold bolts titanium. Titanium gold bolts 3KR kayes siya. Sa din inspired na kayes siya, Meg? Ano meaning yan? Yabon? Sabi ko, yabon. Abon sa kapatid pala, si kayes siya. Ayan ang bullet ng laki ng butas ng ng horn. Ayan, so may inaayos sa taas. Naka clean wrap pa. Unboxing. Sige pa live mo. Pa-share naman ng stars nyo dyan. PINAS Audio Classic sa page. Ibang stars lang kasi sticker lang. Shoutout sa inyo dyan. Ayan, oh. Kay Sound Fanatics, kay Jeremy Cuales Casanya, kay Colette Esteva, na pa si June Bandan. Yan. So yan lang yung makita ko. Yan lang muna shoutout ko. Shoutout muna boss sa kay pa-bossing natin sa power drive kay Darrell. Sino? Shoutout ka sino? Darrell di Binagrasya. Shout out sa Team Cubo. Kay Bison sa Arangya po sa Concepcion Magpuli-puli. Dito mo siya bali kay nanang sa nagdarasa sa mga Broadway products. Bison bossing Bison. My father would let me high. So, ilang design sa case, bro? Shoutout na karon na. Dili naka-connect. Hindi lang guys, kurang gamit. Ulam. Ulam yung gamit. Meron box na naka-gold bolts oh. Ano eh? Tayo setup. Unbox lang. Unbox lang. Mapa ka na. Boss, agad. Ang bako ng tawon niya kung may adapto. Dula ko mo to. Para balik. Hurricane. Sorta guys. Hurricane MA 30.0. My mother would disagree.
Bago Mark Vincent. May kapag-apon, ano? May duty ka, ha? May duty, Noy? And dance with my mother and me, and another walk, another dance. This is the beat of DJ Wowie Remix. Eyes are closed, we're lost in one. God knows we've had our share. Times as we've gone to get this far. Make me feel brand new. Where our children all have grown. The highway sees us standing back. Remixed by DJ Wowie Remix. Remixed by DJ Wowie Remix. The beat of DJ Wowie Remix. Back when I was before life removed all the early make me do just what my mama said. Later that night I could steal one final glance, one final step, one final. Perhaps love is like a resting place, and in those times of trouble, when you are most alone, perhaps love is like a window out. Scene 7. Yes, there we go.
Kinisin pa rin mo tindaw yun. Okay, masalta. Ang gagawin ko eh. Play ko lang na boss, kaya kung ang play ko sa bulit, tama kong dag. Boss ko diba kripto eh? So ayun nga mga sir, kakatapos ako manood ng testing ni Trekya. So ngayon, shit muna tayo. Pauwi na tayo kasi maaga pa sila magliligpit para sa separate sa conception. So ayan, thank you again mga sir sa panonood and see you in the next video. Pauwi na ako, bye bye!